para po sa Pilipinas nalalahok po dito sa FIBA uh, World Cup. Siyempre yung uh, yung atin pong uh, Gilas Pilipinas, ano ha. Ah, Ayun po ang ating uh, ang ating team at uh, uh, sa uh, mahigit pong dalawang linggo na preparasyon ng uh, Gilas Pilipinas ay uh, uh, sila ngayon ay haharap sa uh, iba't ibang uh, mga mga katunggali sa uh, basketball. ano Ang FIBA uh, World Cup ay, uh, ay ginagana po ngayon, ang opening sa Philippine Arena diyan po sa Bukawe, uh, Bulacan. At uh, ang ating pong, uh, uh, coach si Chat Reyes ay uh, uh, siya po ang, ang ating uh, coach sa uh, Gilas eh medyo excited po siya ha? Uh, pero uh, syempre kabado ano at uh, sa opening po ng uh, ng FIBA uh, World Cup ay uh, si presidente BBM ano yung ating pong pangulo siya po ay mag attend at uh, uh, siya ang mag uh, uh, siya pong gagawa ng ceremonial toast dito po sa pagbubukas na nito ng uh, Piba alam nyo nung 1979, uh, 1979. Eh, gina na po dito, tama ba yun, 1979? Gina na po dito yung opening uh, ng uh, 1979 na uh, Piba World Cup at uh, si dating Pangulong uh, Ferdinand Marcos Sr., Siya po ang nag uh, uh, ceremonial toast ano? Uh, doon po sa ginawang opening ng uh, palaro ng uh, uh, World Cup na ito, na dito rin po ginanap sa Pilipinas. At uh, pagkalihis po ng mahabang panahon, dito naman ginanap uli ang uh, uh, Piba World Cup. Eh si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos, ganun din po ang gagawin. Siya rin po yung uh, uh, tinukahan para sa ceremonial toast ano kaya medyo ano rin ano history ah? history repeat itself ang sabi nga niyan ano ah? so ngayon pong araw syempre ay matrapik diyan po sa mga kalsada ah, papalapit po ng ah, Philippine Arena diyan sa Bulak ah, Bukawi Bulacan kaya ah, yung ating mga motorista anyway ah, kapag gaganito ah, ganito namang holiday, walang pasok, sa mga tanggapan ng pamahalaan, eh, medyo uh, nagluluwag naman ang trapiko. Kaya nga lamang dyan po sa may vicinity, yung mga uh, kalsada leading to uh, Philippine Arena, syempre medyo uh, may problema tayo dyan sa traffic. At uh, yung po mga kalsada na yan, sinarahan actually uh, para po dito sa opening na ito ng uh, ng FIBA World Cup. So, uh, bakit po naging holiday? Ang sabi po ng ating gobyerno para maipakita naman natin ang suporta natin dito po sa ganitong mga event na uh, uh, ginagawa pambihira po yung dito gagawin sa atin yung mga ganitong uh, uh, labanan ano at ah uh, uh, noong 2022 nung last year eh uh, si presidente Marcos siya rin po yung uh, uh, siya ay nanood doon sa ginawang uh, World Cup qualifiers na uh, ang nakalaban po ng ng Gilas Pilipinas ay yung kupunan po ng Saudi Arabia Gina ginanap 'yan noong last year August din ha uh, nagkaroon po ng uh, uh, qualify qualifier uh, qualifying game ano para doon sa uh, uh, gagawin pong palaro ngayong uh, Uh, taon na ito at uh, ang opening ay dito po sa atin dito sa Pilipinas. So good luck na lang po sa ating mga manlalaro, ano sa ating po mga mga uh, membro ng uh, Philippine team na makikipagbakbakan po sa ibang kwan, sa ibang uh, uh, team galing sa iba't ibang ibang uh, bansa. Sino bang unang makakalaban? Para mamayang gabi meron ng game eh. Uh, sino bang ibang makakalaban DJ? Ha? Huh? Jap ano? Japan? ah Dominican Ah, Dominican Republic. So, yun ang mga kalaban ng Pilipinas. Anong oras? Alas 8? Alas 8 mamayang gabi. Yun ang unang game. Ang unang mga ng Pilipinas ay Dominican Republic. So, okay. Ah, uh, wag ah uh, ang sabi ni ano sabi ni coach uh, Chatreyes ayaw ayaw niya mag-speculate kasi mahirap nga naman ano ay eh, mga naghanda din ang mga, mga kalaban ng ating uh, kupunan Mga uh, preparasyon na talagang pang-World uh, uh, World Cup. So, 'yung makakapanood po siguro, paano ba manood ng ano? Paano ba manood DJ ng laro? Ah, uh, sa uh, Philippine Arena. Pupunta ka dyan, bibili ka ng ticket, gano' ba? Oh, uh, so hindi natin alam kung magkano. Uh, paano tayo makakapanood? Well, anyway, Siguro naman live yan sa mga coverage ng ating mga sports sa uh, Kwan. Uh, yung mga sports channel. ano. So, dyan na lang siguro tayo manood. At hintay na lang natin kung ano may resulta sa unang uh, uh, ano sa unang laban po ng Gilas Pilipinas na mga kalaban ay ang ang uh, Dominican Republic. So, Itong mga taga ano mga taga ibang bansa na naandito ngayon. Medyo excited din sila. Uh, at ah uh, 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 sabi ko nga pinaghandan din po nila 'yon. So titingnan natin kung ano magiging uh, kapalaran ng ating uh, kuponan dito po sa FIBA World Cup na ito. Okay? Patuloy po tayo sa ating programa at uh, sa iba po mga impormasyon. Kahapon pala nagkaroon po ng uh, Uh, o taking ang mga bagong bagong membro ng uh, Partido Federal ng Pilipinas diyan po sa palasyo Malacañang. Alam niyo po, si, si Pangulong uh, BBM po ay uh, uh, tumakbo sa ilalim po ng Partido Federal ng Pilipinas o so yung PFP at uh, uh, yun ang kanyang partido ay kahapon pala uh, nagkaroon ng uh, uh, o taking ceremony para sa mga bagong kasapi ng kanyang political party. At uh, uh, sinabi po ni Pangulong uh, BBM na ang seemingly federal setup po ay magpapatuloy sa pag uh, uh, dadala po ng more power center sa iba pong bahagi ng ating pong bansa. So ito pong uh, uh, Partido Federal ng Pilipinas, siyempre, ang kanila pong isinusulong ang kanila pong susulong dyan ay yung uh, uh, federalism ano at uh, siguro matatanda ninyo no pong panahon ni ni dating pangulong uh, uh, Rodrigo Duterte very bold po ang kanyang uh, kampanya para po sa federalism ang problema lang syempre um, hindi po ganoon kadali na maaprubahan ang uh, ang federal ang uh, federalism yung forma po ng pagugobyerno sa uh, pamagitan ng Uh, sistemang federal. Hindi po gano sa kadaling paaprubahan sa ating po mga mambabatas sa Kongreso. Siyempre, napakarami po ng oposisyon pagkat uh, kapag tayo ay naging federal form of government, ay eh medyo mawawala yung, uh, uh, ewan ko kung ganoon ang mangyayari, ha? mawawala yung kanilang posisyon. So magkakaroon na ng kanya-kanya, kanya-kanyang kanya lugar Uh, kanya-kanyang mga mga senador o kongresista yung kanya-kanyang lugar. So hindi na po kagaya ngayon na na at large ang ating pong pinipili, ano? So ito pong uh, pagkakaroon ng seremonya uh, uh, kahapon eh para po sa kanila ito po ang unang hakbang, ano? Unang hakbang para po sa federal form of government na Uh, magpapabago po sa struktura politikal ng ating pong bansa. Nang na sabi nila ay mas magiging estable po ano kung uh, isusulong. So tandaan niyo ha, pag sinabi nating federal magkakaroon ng pagbabago at uh, baka 2028 ang sabi ng iba, baka hindi na magkaroon ng eleksyon. Ang sabi ng iba baka hindi na bumbaba si presidente Marcos sa sa kanyang pwesto sa kanyang uh, posisyon. So titingnan po natin kung ano ang magiging kwan, ang magiging takbo po nitong uh, uh, federalism. kasi dito po sa administrasyon ni presidente Marcos hindi po siya masyadong ano eh bold. Gaya po ng nangyari sa panahon po ni presidente Duterte. Ngayon, medyo ano lang po ang galaw nila. But alam nyo yung yung sinasabi natin pag ang daga ang, ang ilog eh uh, ang daga daw ay eh maalon uh, iba yon kaysa yung tahimik ano pero nasa ilalim so ganito po siguro ang magiging sitwasyon no'ng pinag-uusapan sino bang lalaban sa 2028 uh, Pagkat uh, bababa naman sa pwesto si presidente Marcos malayo pa po ang 2028 eh ang nalalapit po itong barangay eleksyon na magi-start po sa August 28 ang piling ng mga mag-atakbong kandidato. At uh, uh, pag-October po, election sa barangay. Pag-2025, dito po ang, uh, ano siguro, ang uh, uh, labanan sa sa local government na magkakaroon po tayo ng eleksyon. At, uh, uh, siyempre, sa 2025, pipili po ng dosing mga senador uh, para makompleto po yung uh, yung 24 dahil mayroong pong uh, mga magtatapos uh, at merong magre-reeleksyon. So, importante po na ang lahat ng mga nakaupo ay eh, kakampi po ng gobyerno o kakampi ng nakaupo. Uh, maging sa Kongreso. So, bagay ngayon po sa Kongreso wala namang uh, eh, ilan na lang ang oposisyon? Halos wala na eh. Sinasabi nating minority pero wala rin eh. Uh, uh, hindi na natin gaano nadidinig yung uh, minoriya hindi po kagaya ng nakaraang administrasyon pero ngayon halos sa uh, halos lahat na yata eh uh, yung, natitirang kaunti sa makabayan block hindi na natin gaano nadidinig uh, hindi na natin gaano na nakikita uh, so uh, halos halos sa uh, mayoriya po eh sumusuporta po dito sa presenting administrasyon sa ilalim po ng pamumuno ni presidente Marcos so Uh, kung titingnan natin, ay eh baka mas mabilis na maisulong ngayon sa sa Kongreso ang uh, federalismo. Uh, maging sa uh, sa Senado ganun din. Uh, at uh, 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 kung talagang magtutuloy-tuloy po ito, eh baka pag-abot ng 2028 eh, federal form of government na tayo o kaya sa 2025. Uh, baka magkaroon na tayo ng ng plebisito o between 25 and 28 magkaroon na tayo ng plebisito tatanungin tayo kung gusto natin ng federal government so yung po mga ganun mga senaryo at uh, ito naman ay uh, usaping political eh, siguro dito sa ating programa mag po tayo ng mga kilalang mga personalidad na pwede makapagpaliwanag sa atin kung ano po ba itong uh, uh, sinusulong na uh, federal uh, uh government at uh, uh siyempre bilang ang pangulo po ay kasapi at siya nyang dinalang partido itong Partido Federal ng Pilipinas so more or less uh isusulong po 'yan ng kanyang mga kaalyado ang mga kasamahan niya sa PFP na dapat mabago po ang ating sistema kung iisipin eh maganda rin naman po ang ang uh, federalismo pagkat ang ang mga poder ang mga desisyon ah, yung decision making ilalakas eh lalakas po ang uh, power ng ating mga local government unit. Pagkat uh, sabi nga ni Pangulong uh, uh, Marcos kung hindi po mangyayari yan nakasentro lamang dito sa Metro Manila, pag pinagbagsak mo ang Metro Manila ay ubos na po yan hanggang sa mga local government units, babagsak na po ang uh, ang ating uh, sistema. May experience na po tayo nung panahon ni eh, Uh, 1986 nung panahon po ni presidente Marcos, yung tatay po ni president BBM na nagkaroon ng People Power. Ah uh, dito lang po aktuwal sa Metro Manila yun eh. Hindi naman po kasali yung mga taga ibang uh, mga taga ibang rehiyon, taga uh, uh, lugar sa nagalsa, ano? Although nagpahayag sila ng mga simpatiya pero dito po sa Metro Manila nakasentro, yung People Power Revolution. At nangyari din po yan kay dating Pangulong Joseph Estrada na yung tinatawag nilang EDSA 3 o EDSA 2 ba yun? EDSA 3. So, may, karan may ano na po tayo, may uh, karanasan na po tayo sa ganito pong sitwasyon. So, pag ang Metro Manila talaga, mo ang Malacanang, na dito po ang Palasyo Malacanang sa Metro Manila, pag pinabagsak mo yan, bagsak na lahat yan pero kung palalakasin daw po ang uh, ang uh, uh, mag uh, ano ka palalawakin mo yung power center sa pagbibigay po ng uh, ng uh, poder sa ating mga local government unit medyo mahihirapan so ibig sabihin importante po ang papel ng local government unit ano yung ating mga local leaders pero pagdating sa kongreso pagdating po dito sa atin yung ating mga kongresista eh uh, yung iba parang ayaw nila dito sa federalism. At uh, syempre, kung uh, kung magkakaroon ng federalism, o mag mababago po ang ang uh, sistema ng ating gobyerno. Liliit po ang ano eh, yung lalakas yung sa local government uh, in terms of revenue. Ko na lang po matitira yung pinag-uusapan pondo para sa para sa ano para sa uh, national government liliit po 'yan uh, yung pondo para sa national government liliit po 'yan at lalakas po itong sa mga local government units na may kanya-kanya na silang poder ano yung kanilang uh, tinatawag na uh, political structure sa pababa po sa mga local government eh medyo ma mas lalakas 'yan pero uh, yan po, depende sa ating mga political leaders kung ano po ang magiging uh, kanilang uh, position dyan, ano ang kanilang magiging uh, uh, decision, ano, pagkat uh, malayo pa naman ang 2028. Pero ako po nakikita po, ang isa po sa ini uh, ko dito sa uh, federal system na ito, eh at least yung ating po pinaglalaban na uh, mabawasan ang korupsyon sa ating pong bansa, eh mababawasan ano pagkat uh, uh, halimbawa ang isang proyekto na i-implement ng local government unit na nasa kanila na rin ang pondo eh kung nakawin nila ang pondo medyo madali nating ma-check eh ngayon ang sistema po ngayon pag galing sa DBM papunta sa mga ahensya ng gobyerno papunta sa mga ah, ahensya halimbawa DPWH nagsisisihan pa kung sinong nagnakaw kung, kung kanino napuntang bulsa 'yung pera. Eh pero dito, at least maiituan natin po ang ating uh, ang ating may uh, may maituro mai, natin na 'yung ating ang 'yung ating daliri. Pwede na nating ituro ha? kung sino ang may kagagawan kung tayo ay nasa sistemang federal. Pero sa sistema po ngayon, eh mahirap na eh. Mabuti kung ang ating pangulo eh talagang ang lahat ng power may kakayahan. Eh hindi naman eh. Mayroon po tayo mga mga proseso legal na kailangan pagdaanan. Napakarami po ng ng uh, ating mechanism ano para ma-check po ito mga ganito. Pero hindi naman lahat talaga nagpapangsyon at hindi naman talaga lahat eh na na po yung ganito. Nagsisimula sa COA, limbawa, na found out ng COA na merong merong uh, questionable transaction. Hanggang doon lang po sila sa pag-audit. Pagkatapos noon, sabi ko nga, what what next? Ano ang sunod? Ano? So yan po ang sitwasyon. So antabayan niyo po natin kung ano ang uh, uh, magiging takbo po nitong uh, uh, isusulong na ito ng uh, Federal Form uh, na Federal Partido Federal. Dahil ang sabi po ni uh, presidente Marcos, that is very simple na Uh, yung pong idea ng istabilidad po ng isang struktura politikal ay mas lalo pong uh, uh, reliable kung tayo po ay maraming power centers. Ibig sabihin yung ating mga local government units. Pero kung ang power centers daw po ay dito lamang sa Manila, dito lamang sa Malacanang, kung pabagsakin mo yung Manila, e eh bagsak na po ang buong bansa. Iyan po ang sabi ni Presidente. So, uh, kahapon nga ay uh, yung mga kilalang mga leader ng Partido, uh, Partido Federal ng Pilipinas ay nag-ipon-ipon po sa Palasyo Malacanang. Ikaw ba, Kuyang Lito, ikaw ba eh, kasali dito sa Partido Federal? Dito ka, Kuyang Lito, sa, sa kabila para mas kita ka. Uh, mga kaibigan, kasama po natin yung ating bagong maupong uh, uh, Vice President for Luzon ng Citizens Crime Watch. Ito eh, um, kilala kilala ang apelyido nito sa Citizens Crime Watch pagkat tatlo na sila na nasa loob po ng ating uh, organisasyon na mga talagang maasahan naman ano pagkat yung pong ating dating Vice President por Luzon na si Benar Latayan eh siya na po ang uh, Uh, naupo bilang Executive Vice President. At uh, siyempre, naghanap po tayo ng pwedeng ipalit sa kanya. Eh wala naman tayong nakitang uh, uh, pwedeng ipalit na may, hindi lang masabi nating may kakayahan, eh talagang may determinasyon at uh, maasahan din. So, ito po si Kuya Lito Lataya ng ating bagong Vice, uh, Vice President for Luzon. At sabi ko nga po sa inyo, every time po na may pupunta dito sa ating tanggapan, dito po sa ating studio na uh, official ng Citizens Crime Watch, eh talagang hindi pwedeng hindi natin isa lang. Kaya uh, andito po siya ngayon pagkat ang aming pinag-uusapan ay negosyo, livelihood para sa ating mga mga kasapi, eh kukunin ko na ang oportunidad na siya ay makausap natin dito sa ating programa ngayong umaga. Anyway, ito ay nag dahil ano eh, holiday. <laughs> holiday ngayong araw pero naandito po siya sa atin at nagtatrabaho siya. Uh, bagamat uh, uh, siya ay busy rin sa kanyang mga iba pinagkakabalahan pero uh, masorte po tayo na makasama natin siya ngayong umaga at least uh, ma makilala rin na makilala ng ating ibang mga uh, membro na nakaantabay nanonood at nakikinig ngayon po umaga. So magandang umaga Kuya Lito. Uh, magandang umaga Kuya Jigs. Batiin mo yung ating mga nanonood. Ah, sa lahat po ng uh, tagasubay-bay ng uh, Marco TV, magandang umaga po sa inyo at uh, isang magandang oportunidad na ay maging bahagi ng uh, programang ito na sa mga susunod na panahon ay siyang uh, mangunguna na magbigay ng uh, mahalagang impormasyon para magkabayaran ng mga ordinaryong mamamayan ng mm -hmm. So kanina tayo ay nag-uusap tungkol sa sa negosyo uh, Kuya Lito. Eh ito tamang-tama ito doon sa ating mga ano eh ating mga membro na walang ginagawa o merong mang ginagawa eh kailangan nila ito. Ito ay dagdag income. So uh -huh. pag-uusapan po natin yan dito sa ating uh, sa ating uh, programa. Uh, later on dadalhin ito natin sa ating mga membro. at uh, Ako ang tanong ko kanina sa sarili ko, eh maganda yung presentasyon sa atin ano. Uh, mula sa mula sa kumpanya, sa produkto hanggang sa ano yung epekto sa uh, sa buhay ng mga mga nagdadala ng produktong ito at uh, uh, pala palaga ako sa atin ano pwederen sa atin just imagine eh uh, yung ating kausap kanina isang uh, nurse by profession pato yung kanyang missis nasa sa legislative uh, branch ng uh, uh, kongreso ay eh, nag resign at yung kanilang kinita para sa uh, ilang taon siguro kung sila ay uh, nag uh, nag-exercise ng kanilang profession hindi nila kaya kunin pero injust uh, in just a uh, span of 6 uh, years 6 years eh gano'n na ang kanilang Nine, narating. 91 billion okay. at hindi lang yon pati yung kanilang nasa nasa baba ng mga kasamahan hmm. eh gumanda rin ang buhay kaya lang ang sabi ko uh, sa edad nating ito, kaya pa kaya um, nating... Kaya, ah, kaya, kaya pa ba? Kaya pa ba? Pero mag, maganda eh. Yung mga pinipresent lang ng produkto kanina, eh talagang yun po ang kailangan natin. Ano? Yun ang kailangan natin. So, ah, siguro, ah, one of ah, yes, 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 yes. this days dito po sa ating program, ipin-present na natin sila at pag-uusapan natin, ah, hindi lang para, para makatulong sa pag-maintenance ng kanilang kalusugan, ano, kundi pangdagdag hanap buhay pa rin. So, ito ay eh, napakaganda. Ngayon, sa edad natin ito, ang tanong ko, Kuya Lito, eh, kaya pa kaya natin yun na ah, ma-achieve? Ne ne never too late, Kuya. Ah, never, eh, hindi pa naman siguro huli. Ano? Yes. Hindi pa huli. At uh, uh, ito, sa, mamaya ko sana ito sasabihin. Eh. Mamaya ko sana ito sasabihin bago matapos yung ating programa. Pero, uh, andito na lang napag-usapan na natin uh, may kasabihan na you are never too old to set another goal or to dream another new dream wow. Uh, so maganda eh uh, kasi pinag-uusapan po natin dito yung uh, kaunlaran so hindi lang po kaunlaran ng ating bansa kundi kaunlaran din ng ating sarili ano kung ang ating bansa ay nakikitaan natin ng pagbunlad kinakailangan sa atin din mismo yes. sarili Katulad natutunan din discuss mo kanina yung federalism no? yung uh, sinasabi mo na Peter Elisem as para sa ano sabi ko nga eh maganda para sa tema ng panyan, decentralizing na mm. uh, decentralizing in a way na may certain na uh, portion ng government ang pagba ang magma-manage in national mm -hmm. at madami ay uh, i-delegate ide sa lokal. local So, ang ibig sabihin niya ng Jigs ay uh, ang, uh, may sariling uh, pamamaraan ang pagkita at paggastos ang kada mm. probinsya mm. or munisipalidad. Tama. So, nasa ganon, mm. ay may equal opportunity ang uh, bawat isa na kumita at gastusin ang kanilang kinita sa kanilang lugar. Mm. Sa ngayon, ay uh, ang pagkita ay sinesentralize at ang gastos ay pinipili kung saan mm. Pero kung ito'y federalism, ang nakikita natin ay parang na uh, ang, ang bawat isa na magsisipag, ang makikinabang ay sila mismo bago ang iba. At hindi ka na magsasambay. Gaya po ng ginagawa natin, yung, yung practice po natin ngayon. Ano, yung nangyayari po ngayon, halimbawa ang isang bayan, eh, may gusto kang ipatupad o implement na proyekto pero ang problema wala kang pondo. Yan ano, ngayon, kailangan mong uh, ah, maging alabado sa isang kongresista para matulungan ka na magbigay, mabigyan ng pondo. Kailangan mong sumamba sa ating mga, mga leader sa taas para mabigyan ka ng sapat na pondo. Doon sa naiisip. Kailangan may siko. Oo, kailangan. So ngayon, pag, uh, paginaba ito, binaba ito mga, mga poder na ito, yung mga decision making at ang importante, yung pondo ng ating pong gobyerno, ay uh, ibababa din. halimbawa, ah, out of 100, baka ang matira na lang sa national government is sa mga tatlo. At bababa na yung pito sa local government. At tayo sa local government, tayo na rin ang mag-iisip kung anong ating mga priorities. Yes. Sa ngayon, eh, ikaw ang namungurusin to sa sarili mong kita. Oo. Tama? So, yung kunyari, yung, uh, yung ira, ano, yung internal revenue allotment, eh, uh, kumbaga sa, ano, nakikiamot lang tayo sa national. ha ah? sinabi nila, devolve agencies, yung iba't ibang agency na devolve na. Pero pagdating sa pondo, hindi naman ibinigay 100%. Tama. Oh, so, paano mo nga naman may implement? Ah? alimbawa, Department of Health, devolve agency, yung yung health center natin sa ating mga mga munisipyo eh hindi naman natin maibigay yung sapat nating na pangangailangan para mas ma, ma ano natin maibigay din natin yung maibalik sa sa, atin, sa local o sa ating mga kababayan, sa ating mamamayan. Pagkat wala namang sapat na pondo talaga eh. Ano, pero at least eh sa haba ng panahon eh baka naman hmm. baka naman sa 2028 uh, dito sa mga nangyayari ngayon eh medyo medyo maging mas maganda. Magkatao magkatawang lupa na. Oo, eh sana naman, ano? At tayo naman dito sa ating programa, sinasabi ko nga, tayo ay uh, sumusuporta kahit aling administrasyon. Kung sino man ang nakaupo diyan, kinakailangan po nating suportahan. Iyan ang mahalaga. Oo, at at uh, hindi naman nangangahulugan na tayo ay bumabati sa mga nangyayaring korupsyon. Hindi tayo sumusuporta sa gobyerno. Pagkat yun namang korupsyon, alam natin eh, uh, kampanya din yan ng administrasyon. At doon tayo sumusuporta din. So kung kung uh, may mga nangyayaring ganun, eh kailangan. Eh batikusin natin para at least masugpo. Ano? Kung hindi man masugpo, at least mabawasan. At lahat naman ayaw dyan eh. Hmm. Uh, meron lang gusto. Yung sila. <laughs> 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 Ayun, yun, yun ang may mga gusto at, oo, Yun ang sinasabi mo na doon tayo kontra Hindi sa namumungo. Oh. Ako sa nga dobbiyar. sabi ko, itong ating programa ay pupurihin natin tama. yung mga lingkod bayan na gumagawa at nagsilbi sa bayan. At atin mga habulin yung mga durobo sa pamahalaan. Kaya lang minsan, hindi rin natin maintindihan eh, ano? Gaya kay Secretary uh, Susan Toots Ople na namatay po nitong nakaraang I, I think Lunes yata. Uh, namatay eh kung sino pa yung napakainam na magtrabaho siya pang nawala. Siya pang nawala, ano? Kung sino pa yung uh, ah uh, talagang may pagmamahal at direktang tumutulong doon sa mga uh, direktang tumutulong. Direktang tumutulong yan, eh. Doon sa mga OFW, OFW natin lalong-lalo na. Ay sa pang nawala. Ano? At uh, kung ng 'yun ang ating sinasabi. Bakit kung sino pa 'yung nagmamahal sa iyo ay sa pang nawawala? Hmm ano, lalim na 'yan. Oh, malalim. Ano <laughs> ano, ano, ano mo meron? Sabi nga ano no, bakit hindi pa si ganito? Wag na Hindi naman, wag, wag po tayo maghangad ng ganun. Nakakapanghinayang lang. Nakakapanira na sana dumami pa sila, ay oh. eh, nabawasan pa. Eh, 'yun po, yung yung mga ganung pong sitwasyon, ano. So, dito po sa ating pinag-uusapan na federalism, uh, actually noong pa ano eh, kung ang asabi ko nga, si presidente Duterte noon kung talagang naging ano siya. Although decided din naman siya pagkat yun ang kanyang pangako na sa kanyang termino eh magkakaroon tayo ng pagbabago sa administrasyon sa sistema uh, from, from uh, presidential to uh, federal uh, system of government. Pero hindi po nangyari. Uh, hindi nangyari. At uh, uh, kahit very bold siya, Talagang sinasabi niya pero yung mga nasa yung mga mamumulat natin hindi po hindi sila ano hindi nila naisulong hindi nila naisakatuparan po yung uh, yung uh, pangako na magkakaroon tayo ng federal uh, government uh, system dito po sa atin. Ito naman si presidente Marcos, mukhang wala siyang imiki eh, kung kung ano ang kanya, kung ano ang uh, nais niya. Pero uh, pinag-iisipan Pinag-iisipan siguro at uh, uh, dahil siya, eh, ang kanyang partido ay partido-federal, eh Sama. kung walang gagawin ng partido-federal na may solong po itong federalismo, eh bakit pa sila nag-partido-federal, federal nag di ba? so saan yun, po, yun ang paniniwala, so, kaya na so, yun ang dinala eh. So ito, sinanghabi niya, first step, eh itong gagawin ng partido-federal. So medyo uh, nag-iisip din yung iba. Uh, baka nga sa 2018 hindi na bumaba si Presidente Marcos sa posisyon. Uh, baka niya sa 2028 eh, iba na ang sistema natin. So, uh, titingnan natin kung magiging takbo. Tayo naman mga mamamayan eh, uh, nag, nagmamasid lang naman tayo at siguro naman bago ito mangyari, tatanungin din tayo. Sabi ko nga, eh kung mangyayari po ito, ay eh, baka tatanungin tayo sa plebisito kung kailan yan, kung mangyayari. At kung talagang may plano itong pamahalaan na ito na baguhin po ang sistema. Sa akin, kahit anong sistema eh, basta ang importante sa akin eh, yung mga nakawa na nangyayari sa ating gobyerno, eh mabawasan pagkat napakalaki po ng nawawala. At itong mga nawawalang ito, eh sobra-sobra pa para ma masagot po ang pangangailangan ng ating po mga kababayan, lalo na po in terms of health. Okay. Ano? kinakailangan priority po natin eh pangalagaan po ang kalusugan ng ating mga kababayan. Kahit ano pang edukasyon meron ka, ano pang magaganda mga proyekto ang nakikita natin. Pero kung tayo ay may karamdaman, napakahirap. Hindi mapapakinabangan. Oo. So wala rin. Hindi natin mapapakinabangan. Mabuti, gaya, gaya po kay Kuya Lito, nakita nyo naman ang kanyang pangatawan. Talagang malusog na malusog. Ano, ah? ah ito ay eh, talagang ah, ng nang isang pag uh, mag-asa dahil namatay uh, na, oh, na yung nabuhay pa. <laughs> namatay na, nabuhay pa. Uy, hindi nyo po naitanong ha. Ito po si Kuya Lito, namatay na po ito ng ilang minuto. Uh, minuto ba o oras? 13 minutes. 13 minutes. Oh, uh, wala na po, wala nang buhay. Hindi na humihinga. Clinically dead. oh, clinically dead. At uh, sa so isa pong milagro na binigay po sa kanyang buhay, isa ay muling nabuhay. Ano? Nabuhay na magmuli. At nung siya po ay mabuhay, eh mas lalo siyang naging ibang lito latayan ang kanyang pagkatao. Wala ka nang dito eh. Ha? Wala na siyang bisyo. Kahit anong bisyo, wala na po ito. Kahit yung sinasabi ng iba, isa na lang itinitira. Ito yata si yung Lito, eh, ano eh, wala na rin yata yung isang bisyo. Ang bisyo niya na lang, eh papaano niya ma maakay ang kanyang mga anak, ang kanyang pamilya, papunta sa magandang kinabukasan. Yun ang kanyang vision na ngayon. Kaya ako naman ay natutuwa pagkat uh, yung aking pong alok sa kanya na hawakan ang pagiging Vice President for Luzon ng Citizens' Crime Watch ay eh, kanyang tinanggap. A ako po, ay, Kuya Jigs, uh, na-inspired din sa iyo doon sa uh, sinasabi mong federalism uh, form of government. ay Nakita ko rin sa iyong uh, pamamalakad sa CCW na kung saan ay pinahihintulutan mong mag-design mm. ang kada chapter na makinig-create mo sa kada kanyang bayan. At kita ko na pag ganun ang uh, dahil sa ginawa mong iyon, laging aggressive, nagkamero ng sense of ownership ang kada membro at kita ko yung epekto na nagulat ako ha na yung pala ay uh, may mga pangkabuhaya na programa ang mm -hmm. CCW. At uh, doon nga nakita yung sinasabi mo na ngayong punatilig sa iyo na ang federalism ay uh, yun na, uh, binibigyan ng karapatan ang uh, bawat maliit na komunidad mm -hmm. na mga siwa at mag-ayos, maghanap ng sariling pondo at gastusin ang pondo. At yun ikita-kita ko kaya Jigs. Kaya isa sa dahilan kung bakit. Ako'y uh, tinanggap ko ang hamong mo nasabi ko ay uh, maganda layunin mo. Mm -hmm. Hindi ikaw yung diktador na leader na matalino ka pero hindi mo binibigay na oh etong gusto kong gawin but instead ang uh, ginagawa mo, sige anong kailangan nyo, sige o oh, ganito ang gawin nyo. Uh, sila ang nagmamungkahi, sila ang nagagawa ng kaisipan ko paano gagawin ng isang proyekto at ikaw inarayan laang na gabayan sila at subay uh, subaybayan kung anong progreso. Mm -hmm. At base uh, sa mga ko sa iyo kanina, eh, pinapractice mo na yung federalism. Ano? Pina, oh, at uh, al pina alam mo, mo alam mo yung ating mga nasa baba, and uh, this is true also sa, kunyari sa local government, ano, yung ating mga leader, uh, kailangan meron tayong tinatawag na, kasi lahat, sumisigaw, dapat may demokrasya tayo. Wala dapat yung mga pagdidikta, yung mga pagiging Alam mo, kailangan po natin yung sinasabi ko nga lagi na participatory democracy. Yan yeah na, yeah na what the term. <laughs> Bigyan po natin sila ng pagkataon uh, pagkakataon para mag-decide para sa kanilang sarili. At ito rin, na, na sa ano ni Presidente BBM na uh, mag, uh, mag, magkakaroon ng, ng ano, ng uh, uh, power center na itong mga local government na ito bigyan mo ng ng ano ng uh, ng power na sila magdesisyon sa sarili nila may authority oo so yung yung po at uh, alam nyo itong federalism na ito itong federalism na pinag-usapan natin napakarami pong dapat pag-usapan talaga at dapat po ay maintindihan ng ating mga mamumayan so kung ito ay talagang isusulong po ng uh, ng Partido Federal, eh, magandang pag-usapan. Isa, isa, ako sa susuporta. Ah. Eh, a ang problema, halimbawa, itong mga nasa makabayan block, nasa mga, nasa oposisyon, tingnan po ninyo nung nagkaroon ng, uh, ng, ng SONA, yung uh, State of the Nation address, ang ating pong Pangulo, Andiyan pa rin yung ano, yung mga, yung mga uh, tumutulig sa, sa bagay, sila naman, ugali nila yan, kahit sinong nakaupo, ano, Biro mo, nag-marcha nag sila dyan sa Commonwealth, Uh, samasama sumasama sila iba't iba mga organisasyon na ang uh, nakalagay isang taon na si Pangulong Marcos sa sa nanakaupo, Wala pa ring pagbabago. Uh, yun yun napakalaking napakalaking streamer, napakahaba na ipinakita nila sa kanilang demonstrasyon. Eh sa isip ko naman, sa isang taong pag ng isang pangulo, eh ano ba ang dapat na aasahan mong mabago agad. Eh siguro, ang unang dapat na magbago eh sila mismo eh. Tama. Diba? Uh, kahit yung mag-asawa, may tinatawag na honeymoon period. Oo. Oh. Na kung saan ang, ang term na yan ay ginagamit na magka meron ng oportunidad na alamin ang uh, kabuoan muna mm -hmm. at uh, alamin kung ano ang gagawin programa at solusyon do sa mga nakita. Kaya nga may honeymoon period. Mm -hmm. So yung isang taon ay na, uh, siguro ay uh, wag muna nating husgahan no Pero at, ang, ang problema tulutan natin na at ang isa pa yung sinasabi mo nga eh, every individual ay mayong katungkulin uh, uh, at obligasyon mm -hmm. na mag-contribute sa halip oh. na bumatikos ay sa, kung sasabihin isang taon na ay habang buhay na atang bumabati ko, sabi mo, kahit oh, sa sinong umuha. Dekada na. na. So, eh kung magkocontribute na ang individual, hmm. anong maitutulong natin sa sektor na ating ginagalawan? Hmm. At tayo, mga, mga individual, kung anong sektor na ikaw nabibilangan, ay mag-isip ka. Ang sabi nga ng Panginoon, please do little good things. Dahil yung maliit na mabuting ginawa mo ay malaki sa taong gagawan mo at lalong higit na malaki sa Panginoon. Hmm. Yun, na... Uh... Alam mo ang problema sa kanila, yung puro batikos, gusto nilang sumisigaw sila na kailangan magkaroon ng pagbabago pero hindi naman sila pumaparticipate. Na. Hindi naman sila sumasali, hindi nagko-contribute. Co Oo, hindi sila nagko-contribute sa pagsusulong ng mga programa na makakapaganda sa buhay po ng ating mga kababayan. Eh kinakailangan sumali sila. Kahit nga doon sa sektor na iyong kinabibilangan, mm. dahil yun ang porte mo, doon ka mag-contribute. Huwag eh, mo nang saklawin mo yung hindi mo uh, sektor. Meron silang, meron silang kasali doon. Nakita ko yung mga, kasi sinampahan po ng kaso ng PNP. Uh, yung, yung mga nag-sagawa po ng, ng demonstrasyon noong, uh, noong panahon ng, so, tiningnan SONA. Tinignan ko yung mga grupo doon. May isa doon na yung uh, Uh, parents and children's protection against uh, human rights ano parents and children pero yung pinaglalaban ng uh, ng isang grupo na uh, anong grupo ba yon yung uh, uh, grupo ni Isai Lucena na yung kanyang anak eh na recruit ng ng uh, makakaluwa at uh, ang ang last nilang nakuan ay na nakita o cited na sa ibang lugar na kasama na ng mga NPA. So, ano ang na doon? Ang na doon, yung karapatan ng bata na makapag-aral at uh, uh, mapaganda yung kanyang buhay. Ngayon, makapamili ng kanyang buhay. Oo. Ngayon, kung sila ay sa protection ng human rights, ano ano lamang, ang ano man lang ang ano lang uh, uh, ginagawang pagkikipaglaban. Para sa kapakanan ng mga kabataan, wala yung even yung kabataan party list, ano? Yung, yung grupo ng uh, kabataan party list na wala naman hanggang sa ano lang sila, hanggang sa uh, pag-recruit lang ng mga estudyante, mga kabataan natin na kung ano-ano mga event o activity ang kanilang ginagawa, hanggang sa masadlak na sa hindi tama. So, yun, yun yung mga ganun. So itong grupo na to na, na sumisigaw humihingi ng pagbabago, eh ano bang pagbabago ang gusto nila? Ngayon, uh, gaya dito sa atin, tayo ay sumusuporta sa mga hakbangin ng ating pamahalaan tungo sa kaunlaran. Suportahan natin. Kung sa kabila ng ating ginagawa na pagtulong, eh wala, wala namang kapararakan, walang nangyayari, siguro iisipin natin bakit. Katulad niyang ng uh, ng organization mo, ng CC natin, ng ano, CCW, mm -hmm o nadidiyan uh, ang ginagawang pagtulong ay direkta sa level ng kanilang maliit na mga kayanan. Mm. Yung uh, nakikita kong mga membro natin na uh, bigyan mo ng counting otoridad na makatulong sa trapiko, masaya na. Mm. At uh, nakita ko pag tayo pumupunta na ganun ka-appreciated nila ang simpleng bagay na, na appreciate ang ginagawa nila ay eh, napakalaking halaga sa mga individual. Ito yung sinasabi ko kanina na kada sektor kung ano saan ka kung bumibilang, doon ka mag-contribute katulad ng sektor ng CCW mm. na ang ginagawa walang walang walang, walang, walang ginawa kundi ang tumulong at sumuporta. Ah, 'Yun ang kailangan natin. Pagkaganoon ang konsepto at uh, mindset ng uh, kada individual o grupo, eh definitely kung anong sektor yung, yung kinabibilangan, doon lalakas mag uumpisa mm. pero kung ang ginagawa mo naman eh, hanggang sa pagbatikos ka lang, ay wala yan. Ay walang, walang mangyayari hmm. talagang pagbabago, kundi siguro, ang una mong baguhin ay yung sarili mo. Ano, ano Correct. ang pananaw mo? At saka, ano, ano kayo Jigs, yung, yung uh, laging uh, nanasabi ko nga, pag ikipo po na, ay eh, dapat may ka. Mm -hmm ng uh, kung anong problema ang iyong nakita, ay dapat ikay may solusyong ilalatag. Mm. Hindi yung babatikos ka. Dapat may latag na solusyon. Wala kang pinipresenta. Yeah. O kaya, kaya eh, uh, sa, bini, sa, binibigay mo lang na na idea kung paano mariresolve uh, ba yung problema ang sinasabi mo. Sa, sa halip na ikay nakakatulong, hmm. ay eh lagi na, napipigilan mo pang ng tama hmm yung taong iyong kinakausap. Sa halip na ikaw ay magbigay ng suggestion, ay binabatikos ko pa. Ay pag yon ay nawala na, kumpiyan sa sarili, hindi ko pa magiging dahilan para hindi ko guma gumawa ng tama yan. At, at, kung ganun lang ang iyong gagawin, eh, meron kang ibang ano eh, motibo. Tama. Na, ano? Uh, either na, even sa isa pong organisasyon, maliit man o malaki, kung sino yung nakaupo, kung sino yung nagpapatakbo, Mabati kusin mo. Di ba? Pero wala ka namang ginagawang tulong sa kanya para mapaganda yung kanyang administrasyon. Ngayon, ang gagawin mo, siraan lang siya ng siraan at uh, uh, para siya bumagsak, para siya ay eh, mawala sa kanyang posisyon. At ikaw naman ay eh, may ambisyon na siyang pumalit. Yun, ang, may, may vested interest. Uh, may vested interest. So, ganong po <laughs> yun eh. Gaya po dito sa ating organisasyon, alam nyo, ang Citizens Crime naman, wala, pong, uh, wala naman talagang pera, walang pondo. Pero despite the fact na ganyan, walang, walang pondo, pero napakarami po mga activity na ginagawa ang ating po mga chapter sa sarili nilang kaparaanan na wala man lang na ibibigay ang national leadership na suporta financial sa kanila pero napakarami nilang activity na gagawa. Bakit nagagawa nila yun? kung uh, baga sa ano, eh, meron silang ginagawa na paraan na sa kanilang kakayahan, eh, magawa nila yung nais nilang pagtulong sa ating mga kababayan. Alam mo kaya, Jigs, napakalaking bagay yung binanggit mo. No? Ang no? uh, napansin ko doon, uh, nag enjoy yung mga membro. No? Nag-i-enjoy. Yung ma-appreciate mo, sa mm -hmm. national level, yung mga uh, little contribution nila. Yun na nakikita ko kay Jigs na sekreto ng maliit na organisasyon na kinabibilangan ko ngayon. Ano? Mm -hmm. Ako yung natutuwa at ako naging bahagi ng grupong ito dahil sabi ko nga, eh, ang daling sumaya. Maliit na mm -hmm. bagay, uh, nasasatisfy ka. Uh -oh. At uh, maliit na bagay na, naibigay na contribute mo doon sa kanila, eh, napapasaya yung mga tao, nagpesta. Hmm. So, so so yun yung hibaga ng CCW. At uh, ako nga sinasabi ko, uh, dito sa sa organisasyon na ito, wala naman pong wala ka naman talagang makikita o mapapala. Kung kung uh, titingnan mo uh, uh, ang tanungan nila, ano ba napapala mo diyan? Bakit uh, <laughs> bakit ka tumatagal dyan? Pero sa isang banda, hindi po natin nakikita kung ano ang benepisyo sa ating mga ginagawa. Eh. Uh, kunyari sa ating ginagawang pagtulong sa sa kapulisan sa pagmaintain ng uh, ng peace and order sa kampanya po laban sa sa kriminalidad sa ating po mga lugar eh ang mapapala po kung ako personal wala akong masyadong nakikitang mapapala but ang mapapala ko rito eh yung makitang ang mga kasamahan mo sa komunidad ay eh, natutulog ng mahimbing ano at uh, mo na ang inyong lugar eh tahimik at walang mga krimena na nangyayari sa kapaligiran, eh malaking ano na yon? At siya nagkakamerando yung Jigs, uh, ng boses yung mga walang masandalan. Ang nakikita ko doon sa mga remote area na pupuntahan natin, mm. nagiging sandala ng CCW na kung saan walang mahinga ng tulong, ay sila ang nagiging kasangkapan para matugunan yung kanilang mga problema at pangangailangan. Mm. Lalo na sa seguridad at uh, pang-aabuso ng mga mga pangyarihan. Oh, yun, yun nga, yung isang idinulog sa atin na nangyari diyan sa uh, barang sa sa bayan ng ano ng uh, sa Laguna. Ano, isang isang uh, incident po nangyari diyan sa compound ng NGCP na binaril ng gwardiya yung isang lalaki na ang sabi sa aligasyon ay eh, nagnanakaw ng ng uh, mga kable ng NGCP pero ang sabi ng uh, mga nakakita uh, ng mga witnesses at ng kanyang mga kaanak inangunguha eh, lang naman ng gulay ano so sabi ko nga uh, kasi yung unang report po sa atin ay eh, uh, mukhang mas kinakampihan ng pulis yung uh, yung version ng ng security guard uh, pero kaya nga sabi ko, importante dito sa ating programa, idinulog po yung program, yung uh, problema at aalamin uh, natin kung ano may development. Pagkat uh, sa aming paniniwala, paniniwala po natin, eh hindi naman talaga nagnanakaw ng kablet. Pagkat in-evaluate din natin, eh, nakita natin yung litrato ng biktima, ang tama ng baril ay sa likod. Ibig sabihin, nakatalikod siya ng barilin. Pero ang sabi naman sa version ng gwardiya, sasaksakin daw siya ng patalim. Ibig sabihin nakaharap. Sasaksa, sasak, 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 sasak. oh, na naka, nakaharap yung uh, yung nabaril. Okay, sasaksak. Oh, pagkat <laughs> ibig sabihin aatakihin mo yung yung guardya kaya niya nabaril. Pero bakit sa likod ang tama? Yeah. At ang ang oras ng insidente alas 11:20 ng tanghali ng tanghali. Ah, uh, ikaw ba naman magnanakaw ka sa ganong oras at alam mo namang may guardia, Magnanakaw ka ng uh, uh, ng kable o pag-aari ng uh, ng NGCP. So, ang sinasabi po sa atin, nagkaroon ng uh, uh, excessive uh, uh, force, force na ini-apply yung security guard. So, kaya ang sabi ko, ay eh, ang PNP kailangan maging patas at eh uh, uh, imbisyahan nila ng mas malalim pa. Baka naman baka naman uh, uh, kung sabi ko nga, kung nagnanakaw ng gulay, siguro dahil sa kahirapan. Mm -hmm. ano? At uh, uh, kailangan niya lang siguro ng pangkain, pang pang uh, gulay, di ba? Uh, sa tanghalian. At uh, kung ano man yun, nagnakaw man ng gulay o nagnakaw ng kable, eh siguro hindi naman dapat binaril na gano'n. Buhay pa rin ang, ang, ang uh, mahalaga. So, yung mga ganun pong kuwana ay dinudulog sa atin. At uh, tayo naman, kaya nagpapasalamat yung kaanak dahil la. Uh, na, na talakay po natin dito sa programa para naman at least yung PNP kung nakikinig sa atin eh, ayusin nila ano ang, ang nakikita ko yung kung ang kada barangay ay magkakamero ng chapter ng CCW ah uh, tatahimik ang lugar ano matatakot ang mga gumagawa ng mga irregularidad ng, ng, mga payment pero, no? pero ako ang sabi ko nga ano eh kung ang lahat ng membro ng isang komunidad ay magiging membro natin ng synthesis crime watch ay mas lalong mas matatahimik diba? ay di ba malaking problema wala na tayong ikukulong wala wala ng problema ang pulis wala ng trabaho ang pulis wala nang trabaho pulis pati ibaig so, wala na... Yung po ang yung po ang uh, yung sinahabi nilang uh, community oriented policing yes. system yes maganda yun eh ano yung community mismo ang magbabantay sa sarili nila. Yung yeah. kapit kapitbahay mo, babantayan mo. No? Yes. Yung katabi mo, babantayan mo. Hindi mo kailangan magpasuldo. Oo. Oh, so, magbabantayan kayo lahat yan. Pag may pumasok lang dyan na nakakaduda, na medyo ibang tao o kung saan galing hindi nyo kilala, ang timano, nakareport yan. Ang isa lang palang bumuusakin sa isip ko ngayon sa mga sinabi mo. Eh, malasakit yung ginagawa ng CCW. Kung hmm. ang bawat isa ay sinasabi mo yung bantayan, eh kung ang term dyan ay ko ikaw ay sa kapwa mo, eh magiging safe ang buhay ng bawat isa sa komunidad na ginagalawan mo. Oo. Oh, at uh, hindi ibig sabihin, nagmalasakit ka sa, sa kapitbahay mo, eh yung kapakanan lang ng kapitbahay mo ang iyong iniintindi. Kundi, ibig sabihin, ah uh, yung, yung kapitbahay mo, Nagmamalasakit nagmamalasakit din sa iyo. So, Tama. malasakitan ang ang yes. uh, ano dito. Kasi so, 'yan ipakita ko, 'yan ay mm. babaligsa iyo. So, 'yun po at ah uh, uh, marami pa tayong dapat pag-usapan dito kuyang dito, pero uh, ang ating oras ay uh, uh, hanggang 30 minuto lamang. <laughs> Napakasarap sasarap pa na kaya ako din. Eh. Akala ko ako 'yung okay, kinine kanina. kanita, ako ko 'yung uupo Eh dito pala sa programa mo ito natural na usapin. Ang Oo, oh, at a, kumusta ko po ang ating mga kababayan dyan sa Batangas, sa uh, lalawigan po ng Batangas. At uh, uh, si, ano, uh, si Boss Bener Latayan, yung pong ating Executive Vice President, Aba, e eh, gusto pang magserbisyo sa ba sa barangay. Aba, magiging <laughs> si Consejal <laughs> Dinner na yan. Nang uh, Malba, Batangas. Oo. Oh, so, Uh, Pag-campaign period kuyan Lito, dito. Uh, Mag-iimbita mag tayo dito ng mga mga kandidato sa Sige pagkakapitan. Pa. Uh, yung yung ano po, yung uh, uh, sa panahon ng kampanya. Anyway, 10 days naman yan eh. Ah. Bibigyan natin sila rito ng uh, pagkakataon uh, na ipakilala nila ang kanilang sarili. sa pamagitan po ng Margo TV Philippines yeah. para hindi naman tayo masabi po ng COMELEC na uh, uh, hindi pa naman ni nangangampanya na. Kami po hindi pa nangangampanya Ha? Uh, yung 10 days na campaign period, eh, siguro i-extend natin yung ating programa hanggang isang oras. Ihingi ako kay DJ ng kalahating oras pa para yung kalahating oras sa, sa ating mga ipipresent ng mga kandidato sa pagka opisyal ng barangay. Pagkat ang sabi ko nga, tama naman na ang isang kandidato o kakandidato eh kilala ni yes, natin maigit. programa so, nila. natin kung sila ba eh, nararapat na maging halal na uh, opisyal ng ating pong barangay. Ha? At uh, uh, kinakailangan makilala natin maigi bago natin sila butuhan. Mahirap na po pag nabutuhan natin. Uh, pagdating ng oras, eh magsisisi tayo. Ay, eh, wala nang bawayan yan. Wala ba? nang bawayan yun. Maghihintay na ulit tayo sa susunod na eleksyon. Kaya ah, hindi po man, tama naman na ah, kilalanin, kilatisin, at saliksikin uh, sa natin kung ano ang kanilang mga kakayahan yeah. na tumulong. Hindi ko mo sila ay marunong bumasa, sila ay marunong sumulat, okay na. Ano? Sa barangay pa lamang, abay, meron nga akong alam dyan na barangay eh. Uh, ultimong pag uh, pagbalangkas ng ng uh, ordinansyo sa barangay hindi marunong. Napakahirap pong gano'n. Kailangan wag natin ulo sa qualification naman. Eh hindi naman sinasabi na kinakailangan tapos ka ng kolehiyo, tapos ka ng pag-aaral. Ang kailangan lang eh uh, marunong kang bumasa at magsulat. Ayun eh, lang ang magagawa niya, magbasa at magsulat. Kailangan may talino at may puso. Oh, yun. Importante yun. So, sa Ah, uh, campaign period po sa barangay, kami ay hihingi dito ng uh, kalahating oras para po sa uh, pagpresenta natin sa mga kandidato. Kahit sino, kahit sino po, kahit saan lugar, magi-schedule lang po tayo at uh, pumuntak lamang kayo kay DJ dito sa studio ng uh, uh, Margo TV Philippines at i-schedule po natin. Mag uh, magpapakilala tayo dito ng mga kandidato na nagnanais pong magserbisyo sa ating sa kanya kanyang mga lugar at uh, para sa uh, October 30 alam na natin kung sinong iboboto natin. Ano? Ambos lado siguro sa isang lugar, imbitahin muna natin yung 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 isa. Uh, sa sunod naman yung yung kabila. Uh, kung magkakaroon tayo ng pagkakataong kanya at na na maibigay natin para sa kanila, gagawin po natin 'yan. So doon sa ating mga nais tumakbo, lalo na po yung hindi kilala, magpa-schedule na kayo kay DJ para may schedule natin sa sa Oktubre kung sino po yung mga nais tumakbo. Bueno mga kaibigan, tayo po ay uh, nasa programang Sama Ka Na Kabayan, kasama po ang inyong lingkod, Jigs Magpantay, at ang uh, ating pong kasamang bisita, ang ating Vice President for Luzon, si Lito Latayan, ng uh, lalawigan po ng Batangas. Ala eh, ay yung ating mga taga-Batangas kasi kailangan kayo lagi nakikinig din eh. Ha? Kaya ay usog-usog ng kaunti, et, baka kayo mahulog sa uyay eh. Salamat <laughs> ah, kay sa oh. Uh, oportunidad na ito. Kasi hanawaan ang Panginoon ang programa mo. Okay. Yung ating mga mga kaibigan, mga kaibigan natin sa isang produkto, ip-present natin sila dito at uh, titingnan natin kung uh, kung ano po itong mga magagandang produkto na kanilang uh, ipipresenta sa atin at, uh, oh uh, uh, oh, at uh, ito ay tamang-tama -tama sa maintenance ng uh, ating kalusugan. Alam mong isa doon eh yung ipinakita sa akin na kung ikaw daw ay hindi na tinatayuan, anong tatayo? Uh, tatayong balahibo. <laughs> at uh, meron ka ng mga patay na ugat, yan daw ay mabubuhay. Aba, ay kailangan-kailangan ni DJ yan pagka <laughs> So, muli po mga kaibigan, tayo po ay uh, nagpapasalamat. Uh, marami pa po tayong dapat pag-usapan kaya lamang ay eh, tayo po ay uh, kapo sa sa oras. Uh, although napakaraming oras dito sa Margo TV Philippines, pero meron po tayong panghapong edition ng ating pong programa. At muli po tayo magsama-sama mamaya sa ating pong uh, programang sa Makanakabayan. At muli, bago po tayo magtapos, yung ating pong, uh, kasabihan. uulitin ko ulit ko yan lito. Yung aking sinabi kanina, uh, hindi na nga tayo, may edad na, wala na tayong pag-asa. Uh, uh, yung kasabihan po na, you are never too old to set another goal or to dream a new dream. Uh, uh, yan po ang isa sa ano hindi po tayo nangangulagan na tayo ay ay may edad na ha? Ah? tayo daw po ay uh, never too old hindi daw po tayo matanda sabi nga ng iba tumatanda lang kalabaw ano pero uh, hindi daw po tayo matanda para uh, mag magset ng isang uh, ng, ng ng ibang goal sa buhay ano importante yun eh yung goal ano at uh, Uh, mangarap ng mga bagong pangarap. Abay, pangarap pangarap namin ni Kuya Lito, walang iba, kundi magkaroon kami ng magandang kalusugan. Uh, sa edad po natin ito, hindi na tayo nagahangad ng ano paman, kundi yung ating kalusugan ang pinakamahalaga. Okay? So, maraming salamat po. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ingat-ingat po kayo at uh, lagi rin po ninyong tatandaan. Mahal na mahal po kayo nang ating palatuntunan sa Maka-nakabayan. Inyong napakinggan at napanood ang programang Sa Maka-nakabayan, sandigan ng mamamayan para sa kaunlaran. Hanggang sa muli dito sa Margo TV Philippines.